Hindi ka ba makapag-decide kung Mio I o NMAX ang bibilin mo? Don't worry guys, dahil ngayon, pagkukumparahin natin ang NMAX at ang Mio. Alright, let's go! What's up yo guys, it's me JZ and we are back here with another motovlog. Kung mahilig ka sa motorcycles, reviews, and tutorials, you can hit that subscribe button for more videos. So yun nga, ipagkukumpara natin ng sabay ang NMAX at ang Mio I para naman kung nagdadalawang isip ka pa, makapag-decide ka na ngayon. Alright, simulan na natin. Una nating pag-uusapan ay ang isa sa pinakamahalagang parte ng isang sasakyan, ang preno. This will make us safe and secure habang nagdadrive. Ang Mio I 125 ay may hydraulic front disc brake at mechanical drum brake sa likod. Ang NMAX naman ay may parehas na hydraulic disc brake sa harap at sa likod. So sa NMAX, pagdating sa safety, thumbs up na agad ako. Dahil kung palakasan lang ng preno, mas malakas ang disc brake kaysa drum brake. And then, dagdagan pa natin ng ABS technology na nasa NMAX na magpipigil sa rider na mag-slide ng dahil sa sudden brakes. Sunod naman ay ang mga gulong. Ang Mio I 125 ay may 7090 by 14 sa unahan at 8090 by 14 sa likod. Habang ang NMAX naman ay may 11070 by 13 sa harap at 13070 by 13 sa likod. So mas maliit ang gulong ng NMAX pero mas malapad. Sa Mio naman ay mas malaki pero mas makitid. Kung stability lang ang pag-uusapan, mas okay ang mas maliit at mas malapad na gulong ng NMAX. Dahil ang mas malapad na gulong, syempre, mas makapit at ang maliit naman na gulong ay mas mababa ang center of gravity, kaya mas stable siya. Isa pa, ang NMAX ay may tubeless tires kumpara sa Mio I 125 na naka-tube type pa. Sa engine, parehas silang may blue core technology o yung sinasabi nilang more power, less fuel consumption. Pero ang NMAX ay may 155cc at ang Mio I ay 125cc lamang. Malamang na mas mabilis ang NMAX dahil sa displacement nito, ngunit mas matipid naman sa gas ang Mio I dahil mas maliit naman ito. Pagdating sa cooling system, ang Mio I 125 ay air-cooled at ang NMAX naman ay liquid-cooled. So pagdating sa cooling, higit na mas lamang ang NMAX. Pero so far, wala namang problema ang air cooling system ng Mio I 125 kahit mapalong rides pa. Sa shock, ang NMAX ay may dual rear shock at ang Mio I 125 naman ay may single rear shock. Pero nung tinesting ko ang NMAX, sobrang stiff ng shock absorber niya at mas panig ako this time sa Mio I 125 pagdating sa shock absorber dahil sa mas soft lang at magbabounce ka pa kahit sa lubak kumpara sa NMAX. Sa fuel capacity naman, higit na mas kaunti ang laman ni Mio I na may 4.2 liters lang, habang 6.6 liters naman kay NMAX. Sa gas consumption, si NMAX ay pumapalo ng about 30 to 38 km per liter kapag city driving at about 40 km per liter naman kapag long drives. Samantalang kay Mio I naman ay pumapalo ng about 40 to 45 km per liter sa city driving at 45 to 50 km naman kapag long rides. So kay Mio I 125 na ako pagdating sa fuel consumption niya. Sa seating height naman, si Mio I 125 ay may seat height na 750mm at si NMAX naman ay merong 765mm. Pagdating sa NMAX, ang 5.6 na tulad ko ay nakatingkayad na. So isa yon sa kailangan nyong i-check lalo na kung below 5.6 kayo. Sa utility box capacity naman, sa NMAX, kasya ang isang full face helmet samantalang kay Mio I 125 ay merong 10.1 liters lang o katumbas ng 2 kapote at isang jacket. Sa engine oil capacity naman, kasya sa NMAX ang 1 liter at 0.8 liter naman kay Mio. Ang side pockets naman ng NMAX ay higit na mas malaki kaysa kay Mio I. So ano nga bang mas isasuggest ko na motor sa dalawang to? Well, baka sabihin mo, obviously NMAX, pero hindi. Ganito, kung sa day-to-day rides lang, tulad ng pagpasok lang naman sa trabaho, mas isasuggest ko sa iyo si Mio I 125 dahil sa magaan siyang dalhin at matipid sa gas. Kumbaga, when it comes to city driving, panalo ang Mio I 125 para sa akin. Kung mahilig ka naman sa long rides, sure ako na mas lamang ang NMAX dahil sa stability at comfortability nito. Dahil kung titignan nyo, mas malawag ang legroom nito kaysa kay Mio. Ganon din sa mas malapad nitong upuan at maliit ang chance na sumakit ang puwet mo dito habang nagdadrive. Hindi tulad sa Mio I 125, kakunti lang ang legroom niya at kadalasan ay nagkakaroon pa ako ng pasa sa binti dahil sa design nito. Then, makitid lang ang upuan niya, kaya kapag long rides medyo sumasakit ang puwet ko dito.
Overall, nagustuhan ko ang features ng NMAX lalong-lalo na sa ABS at disc brake system niya. Nagustuhan ko din ang MIUI 125 dahil sa sophisticated and sporty look niya, lalong-lalo na sa matipid niyang gas consumption. At kung usapang presyo naman, ang NMAX ay nagkakahalaga ng about 120,000 pesos at ang MIUI 125 naman ay nagkakahalaga ng about 70,000 pesos. So kung tight lang ang budget mo, kuhanin mo na si MIUI dahil hindi ka pa rin naman magsisisi sa number 1 selling scooter nationwide. Pero kung may budget ka naman, I will recommend to grab the NMAX dahil hindi ka magsisisi sa comfortability nito lalong-lalo na sa long rides. So sana natulungan kitang mag-decide. At kung may natutunan ka sa video natin ngayon, kindly hit that like button. At kung may tanong ka naman, suggestion o kung gusto mong magpa-shoutout, i-comment mo lang sa baba ng video na to. At kung napadaan ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs and see you sa next video!